Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon, sariwa pa rin sa isip ko ang gabing yon. Akala ko puro kwento lang ng matatanda ang tungkol sa aswang. Pero nagkamali ako. Dahil ako mismo nakakita ng tunay na aswang. Noong gabing iyon, ako lang mag-isa sa bahay namin sa probinsya. Tahimik. Wala kang maririnig kundi huni ng kuliglig at ihip ng hangin madaling araw na hindi pa rin ako makatulog. Kaya lumabas ako sandali para kumuha ng hangin sa labas ng bahay. Maliwanag ang buwan at ramdam ko ang lamig ng hangin sa balat ko. Pero sa gitna ng katahimikan, may narinig akong kakaiba. Parang kaluskos sa bubong. Akala ko pusa lang. Pero nang tumingin ako pataas, may anino akong nakita nakaupo, mahaba ang buhok at nakayuko. Hindi ko maaninag ang mukha pero sigurado ako, hindi iyon pusa. Biglang gumalaw, mabilis. At nang sumilip ako sa gilid ng bubong, wala na pumasok ako ulit sa loob ng bahay. Sinubukan kong huwag pansinin, pero bumibilis ang tibok ng puso ko. Maya-maya, narinig ko na naman. Pero ngayon, galing sa likod ng bahay, parang may kumakaluskos sa lupa. Lumapit ako sa bintana. Dahan-dahan kong tinanggal ang kurtina at doon ko siya nakita. Isang nilalang na nakayuko, may mahahabang kuko at may dila na parang ahas kinakain niya ang manok naming patay. Pero ang nakakatakot, huminto siya at dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Napatakbo ako. Tumakbo ako papasok sa kwarto, isinara ko ang pinto at tinakpan ko ang bibig ko para hindi marinig ang paghinga ko tahimik. Hanggang sa may marinig akong mga kalmot sa dingding. Shhh! Shhh! Tuloy-tuloy. At kasabay noon, may tunog ng paglipad sa labas. Ang bubong namin parang may mabigat na lumlanded. Pakiramdam ko, nasa taas lang siya. Nakikinig, naghihintay. Hindi ako gumalaw, ni hindi ako huminga hanggang sa tumahimik ulit ang lahat. Pagising ko kinabukasan, may mga bakas ng kuko sa bubong. At sa lupa may mga patak ng dugo na papunta sa likod ng bahay. Akala ko tapos na ang lahat. Pero gabi-gabi, naririnig ko pa rin yung kaluskos. At minsan, kapag sumisilip ako sa bintana, sa malayo, may nakatayo sa ilalim ng puno. Nakangiti, parang alam niyang nakita ko siya. At alam kong babalikan niya ako.